At ang isa na to ay Samsung. Automatic po ito mga kaibigan at ayaw pong tumuloy ng tubig. So ano nga ba ang mga factor mga kaibigan pagka ganoon ay nangyayari sa isang washing mga kaibigan? Particular po ay ganitong klase ng automatic Ayan, nakita po ninyo, tumutulo po yung tubig na iba dahil hindi po makapasok doon sa ating inlet valve mga kaibigan. So bali ang gagawin po natin ay kalasin muna natin dyan sa kanyang pagka-connect, and then lilinisin po natin dahil yun ay step by step na paraan upang malaman po natin kung ano ay dahilan ng problema ganito mga kabalita. So ayan po, wala po talaga. So yun po bali ang problema sa isang automatic mapasasakyan o anumang bagay mga kaibigan. Pag nagkaroon ng problema ay komplikado agad mga kabalita. So buksan po natin upang malaman ang dahilan. Ito, yan po yung dalawa po natin na target yung isa ay yung water level sensor mga kaibigan. Sinusundot po lamang ang maliliit na butas na yan. Pagkatapos po nito ay test po natin. Ito po yung inlet valve also known as solenoid mga kaibigan. Solenoid can be run both AC and DC mga kaibigan. Depende lang po sa paggagamitan. Test po natin na actual lupang magkalaman mga kaibigan. Ayun, parang umihina So subukan po natin ulit. So ayan, free na po ang pag-agos po ng tubig matapos natin linisin mga kaibigan. But unfortunately ay kinabit po natin yan at hindi pa rin po gumana. So hindi po tayo nagkakamali. Yung problema po ay nandun po sa ating board mga kabalita. At yun nga po mga kaibigan, unfortunately ay sinalpag po natin pero wala pong pagbabago ganun pa rin ay senaryo. Ay namasdan po natin dito pagka nilagay ang valve na yan ay nagde-drop po ang ating voltahe mga kabalita. Kita po natin sa ating multi-tester Alright, yan po ay maliit na voltahe na pumapasok yan. At talaga namang hindi po kaya napanda rin ang ating inlet valve na yan mga kabalita. Dahil kaya po ng sinasabi natin dapat yan nasa 220 ang voltahe na kinakailangan upang yan ay mapatakbo po natin mga kaibigan. So sa punto ito mga kaibigan ay kahit kayo ay malalaman nyo kung alin ang may problema dito mga kabalita, dahil wala na po ibang pupuntahan ang ating supply nito kundi nagmumula po ito doon sa ating control board mga kaibigan. So sa panahon ito ay hindi po natin matatapos ang video na ito, kaya naman humihingi po tayo ng paumanhin sa inyo lahat mga kaibigan, dahil pagkakaroon po tayo ng part 2 pagka nabili po natin ang piyesa na yun So thank you sa inyo lahat po ang ating binili na control board para doon sa ating unit na Samsung mga kaibigan. Inyo pong matatandaan na yun po ay ayaw pong gumana ng ating inlet valve para doon sa tubig mga kabalita. So nag-decide po tayo na bumili upang syempre makapagpatuloy po tayo sa ating ginagawang step by step na troubleshoot mga kaibigan. Eto na, bagong-bago mga kabalita. At talaga namang specializes mga kaibigan ang nakalagay dito. So ibig sabihin sila lang po ang nagmamanufacture ng ganitong unit, ng ganitong klase ng control board at binibili ng mga bigating kumpanya kagaya po nito ang Samsung mga kaibigan. Alright, parehas na parehas po ang ating
nakikita at halos wala pagkakaiba, pero maliban dito sa isa, dahil may MOSFET na hilera, ayan tatlo, samantalang yung dati ay wala po mga kaibigan. So pag kaganito ay naglalaro sa ating isipan, mas patibay ba yung aftermarket mga kaibigan kumpara dito sa nagkakabit na orig mga kabalita. Kayo na po ang bahalang mag-isip. Ayan, isaksak po natin ang mga wire upang i-test natin kung may voltahe na ba ang ating inlet valve mga kaibigan, dahil inyo pong matatandaan wala po doon na pumapasok sa ating solenoid mga kabalita. Alright, upon checking ay parehas talaga po mga kaibigan. Okay, so wag na natin patagalin at kuhanan po natin ng voltage measurement mga kaibigan ng ating unit, ang ating control board. Ito na po. Ayan, meron na po mga kabalita at talagang hindi po tayo nagkamali ng diagnose po natin dito sa unit na ito. Alright, so ang next na gagawin po natin ay supplyan ng tubig para malaman natin kung papasok na ba sa ating washing mga kaibigan. Kung inyo pong natatandaan ay wala pong voltahe yung dati po natin na control board papunta dyan sa ating inlet valve, kaya hindi po gagana ang ating valve na yun mga kaibigan. Pero this time ay talagang ayan, kitang kita po natin sa video. And then itry na po natin upang magkaalaman masyado pang pinatatagal yan. Alright, ayun na nga po. So ayan, i-screw po muna natin bago tayo mag-test. Baka mamaya ay talsikan po ng tubig ay lalo pang mapasama ang ating ginagawang ito mga kaibigan. Alright, so bagong-bago po ang ating board na ito. At talaga namang fresh na fresh So yun po ang na-observe po natin, yung tatlo na MOSFET ang nakalagay, samantalang yung kabila wala po yung dati. Alright, eto na po. Ayun! Nagugulat po tayo mga kabalita. So mayroon na po, ang ating inlet valve ay gumana na po ng tuluyan mga kaibigan. At sa puntong ito, hindi po tayo nagkamali ng ating diagnose mga kaibigan. Tama po ang ating hinala, tama po ang ating pag-test upang masabi natin na may problema ang ating control board mga kaibigan, computer box. Ayan, sabi pa nila. Nag-spin na po at medyo malabo lamang ang ating video dahil tayo ay nasa labas at against the light mga kaibigan. Pero yun na po. At syempre antayin po natin ang complete cycle ng naturang unit mga kaibigan. Ayan po ang pinagpalitan natin. Ayan nag-spin na po. At naglabas na po ng tubig sa ating drain hose mga kaibigan. So okay na po. Gaya po nagsabi natin kapag ay automatic makina mga sasakyan, anumang klase ng matic mga kaibigan, pag nagkaroon ng problema ay isang function, sigurado komplikado na po lahat yan mga kaibigan. Alright, kita-kita po natin bulang-bula ang ating paglalaba may nakasalang po tayo. So sa putong ito mga kaibigan ay maraming salamat po sa inyo lahat sa patuloy ninyong pagsubaybay sa ating mga ina-upload na video. At kung naibigan po ninyo ang ating video na ito, magyari lamang na pakilike mga kabalita. Maraming salamat po sa inyong lahat.